Po. Kain. Ano? Hmm? So ayan, good morning. Bali nakaligo na po kami at lakad na kami pupunta dun sa site. At sila tatay, nauna na, saka si Kuya Noli, saka si Kuya Vince, at si Otol. Ayun, ganda ng ano, view. Ang bayan ni Rica. Pupunta rin. Right. Dala ko yung mga sangkap para magluluto mamaya. Ang ulamin namin. Oras natin ngayon ay 7:14. Alas 7 G's. Yan po. Napakaganda ng sikat ng araw. Siguro lakas ng init nito mamaya. Si tatay. Yo! Good morning! Ay, ito si tatay. Buwangin. Buwangin nga pala yung sana. Buwangin yan. Yan, ilog yan. Oo. Kayod-kayod lang namin ang... Yun, kuya, good morning. Siya po yung nag-aakot itong mga ano, buhangin. Galing sa sapa. At yan si Kuya Noli. Palipad ng drone. Papalipad rin si Mahal. Lipad ka na, Mahal. Bumalik ka. Kung ayaw mo bumalik, bahala ka. Che!
tapos na yung ano, yung isang hukay. Bali, pininis ko lang. Sila yung nag, ano nito kahapon. Trabaho.